sinabot na ito gawa namin yung balgar na pasatang isang nari kaidul namin na sinabot yung namin tulog-tulog yung sama yan sila ng mga pagi Laos pakai na. Nakukulak po ng taban na yung mulo. Itong konda ba na ba yun? Ang uso mo na ba? Ang uso mo na ba? Ang nalapong. Oo. Lagi mo po sa tulog ng ruwan. Yan, ang gulo ko namin yan. Wala. Magbuhay ba kung buhay ni Hamir.